What's up, mga katropa peeps? So, nandito naman po tayo sa ating bagong video. Bagong episode naman po ito. Tungkol po ito sa pag-compute po ng kahoy or board feet. So, bago po natin simulan ang ating video, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at hit nyo rin ang notification bell para sa mga sunod natin pang video. So guys, bakit ho ba kailangan natin itong malaman kung paano mag-compute ng board feet? Diyan po sa mga gusto magpatayo po ng bahay, kahit semento ba yan or kahoy, kailangan pa rin nyo ng kahoy. Dahil ang semento, pagtrabaho ay kailangan ng scaffold. Kung walang bakal na scaffold, kundi ang kahoy ang ating gagamitin. Kaya meron pa rin board feet na kailangan. So, dyan sa mga bahay, tingnan nyo kung paano natin i-compute ito. So guys, ngayon, makikita po natin dito, meron tayong example. So ang ating pong kahoy ay meron po siyang thickness at saka width at saka yung length. So, dito sa baba, makikita natin yung formula. Pero usually po, ang ginagamit po na sa practical lang po dito sa mga lugar, katulad ng lugar namin, ito pong length and feet ang gamit po dito sa pagkuha ng board feet. So, meron tayong example. Kung meron tayong pin na 4 inches ang kanyang thickness, at saka meron siyang length na 10 feet, pagkatapos meron siyang width na 4 inches, so, ganito yung mangyayari. 4 by 4, 4 inches by 4 inches by 10 feet. So, i-divide lang natin sa 12. So, constant na po ito. So, makukuha na po natin ang board feet sa isang kahoy na ito. Yung isang pididos ang tawag doon. So, example ko ha. So guys, so ngayon dito tayo ha. So kung meron na kuha na natin po yung board feet ng ating pididos, yung kahoy natin. So meron siyang 13.33 board feet. So ang gawin lang natin pag magtanong tayo sa ating supplier kung magkano ang per board feet nila. So minsan kasi yung panghaligi ay ginagamit dito ay yung mga yakal, o sabihin na lang natin na ang yakal ng kahoy, ang board feet ay nasa 50 board feet. So, ang gawin na po natin, so, kunin po natin ang 13.33. Pagkatapos, multiply nyo lang ho sa board feet nila. So, meron siyang 666.5. So, ang isang kahoy na 4x4x10 ay naghahalaga ito ng 666.5 pesos. Sabihin natin nga ang board feet ay 45 pesos. So, naghahalaga lang ito na 600 pesos. Gagawa muna tayo ng isang example ng board feet. So, kung ang gamit natin usually ay 2 inches by 2 inches by 12 foot. So, divided by 12. So, yun ang ating board feet. So, ito yung board feet natin. 4. So, kung ang 2x2 or 2x2 ay naghahalaga ng sabihin natin 35 pesos ang board feet niya. So, times lang po natin sa 35 pesos. So, ito na po ang isang pididos na kahoy na 2x2 by 12. Huwag nyo lang kalimutan talaga yung ating constant na 12. So,
itong 12 kapag ang gamit natin ay itong length and feet, yung inches by inches at saka foot. Kapag naman inches lahat, ang thickness natin ay inches, ang width ay inches at saka ang length natin ay inches, ang i-divide nyo lang ay ang 144 na constant value niya. Yung nakuha natin kanina, 140. So, meron siyang 140 pesos per dos por dos. So, i-multiply nyo lang kung ilan ang bibilhin nyo. So, sabihin natin 5, times nyo lang sa 5. So, makukuha na ninyo na ang 5 piraso ng 2x2 na merong taas na 12 foot ay naghahalaga ng 700 pesos. So, yun lang po kadali. Mga katropa pips, yun lang po ang kadali ang pag-compute po ng ating board feet. So, dun sa mga magpapatayo po ng bahay, so alam nyo na ho kung paano i-compute ang board feet ng kahoy or yung pididos para hindi kayo magulangan or kung bibili kayo sa mga hardware. Sa hardware kasi meron na yung presyo. So, dyan nyo makukompute kung magkano ang board feet nila kung alam nyo yung pag-compute ng ating board feet ng kahoy. Yun lang po. So, sa susunod po, huwag nyo kalimutan po mag-subscribe at hit nyo rin ang notification bell para sa ating mga sunod po na video. Salamat po mga katropa peeps!